Hey, what's up, birthday buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yan 27. We create cool dances and fun vlogs. It's our 37th tutorial today entitled Bawal Lumabas by Jopper Ril. Bale, second dance version na po ng ating loading mastermind. Ayun, guys, sana po panoorin niyo din yung simpleng dance cover ko ng unang version po nila nito. Tsaka, meron pa po kaming ibang dance tutorials, covers, choreography, challenges, pati mga kalokohan, marami kami yan mga katropa sa mga vlogs namin. Kaya sana explore nyo lang yung channel namin. Ayun. So paano mga katropa, wala nang patubig-tubig pa. Let's go! And don't worry kasi this tutorial is mirrored para sa inyong lahat. Okay, harap na. Okay, first step po tayo. Sa right foot, 1, 2, 3, 4. Yun. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Pag binilisan po, ganito siya. Ta-ta-ta-ta-ta. Yun. Isa pa. Ta-ta-ta-ta-ta. Tapos, pakanan tayo. Right foot naman, ganito siya. Yung kamay naman, ganito siya. Paikot nyo lang siya, pabilog. Yan. Tapos sa dibdib, parang, okay. Tapos, medyo tumingkayad tayo. 1. Okay. Tapos, bawal lumabas. Yun. Tapos, next tayo, left, right, left. Okay. Parang ganito siya. Bawal lumabas, left, right, left. Yan, ganyan. Tapos, right, left, right. Tapos, ito, boom. Tapos, ganyan. Okay, pang bibig. Slide yung paa, tapos ito yung kamay. Ganyan. Slide, balik. Okay? Yun. Tapos, isa pa po doon. Right, left, right. Ganon. Takot yung bibig. Tapos, okay. Ulitin ko natin mga tuwapa yun na, mula umpisa. Okay. Tapos, ilog. Boom. Sakta, zoom. Tapos, bawal lumabas. Tapos, left, right, left. Yan. Okay yan. Tapos, right, left, right. Tapos, boom. Takip. Tapos, 2. Isa pa. Right, left, right. Boom. Huwag niyo po kalimutan yung sa balikat, balikat. Boom, boom. Tapos, takip. Slide, balik. Okay. Yan siya. Tapos, next po natin mga katropa, ganito na siya. Okay. Bali yung sa paa po, para lang kayong nagsisipa. Yun. Putek, nagsisipa talaga yun. Parang ganito lang. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Tapos, yung sa kamay naman niya, kasabay po nun, 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Okay. Try natin siya. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Tapos, ganon. Ganon lang. Tapos, left, right, left. Tapos, ganon. Okay. Parang ganito siya. Nagkumplan ka na. Bawal lumabas. Yun. Tapos, pero may sinabi ka na do. Tapos, talalaman. Tapos, 1, 2, tapos, ganito po yung paa, gano'n. Tapos yung kamay bilog, ganito lang siya. Parang ganito, gano'n. So, pagparap po siya, gano'n. Yan.
Okay mga tropa, doon na tayo sa may left, right, left. Diba? Okay. Okay, diba? Pagka ganon. Ganon. Tapos, bawal lumabas. Tapos, left, right, left. Ganon. Tapos, right, left, right. Boom. Takip. Boom. Tapos, sapa. Right, left, right. Boom. Boom. Sapa. Tapos, next naman. Nag-comply ka bawal lumabas pero may sinabi inawa ka yun tapos na pinagbabawal nila tapos ito na po yung next na move sa boom tapos circle bale, ito na po yung sunod na move mga tropa. Simula po dito hanggang dulo, mas madali na po siya kaysa sa yung nauna, di ba? Yun, kaya yan, kaya. Inayos ko. At sinabit ko ulit. Tapos, ito po laking dinagdag ko na lang po kasi, di ba kasi yung move po dito, yung bawal lumabas, hinati kasi siya sa dalawang grupo nila, di ba? Eh, isa lang po tayo, kaya ginawan ko na lang ng locking. Ganito po siya. Kick, boom, twirl yung, twist yung, ang tawag twist yung wrist. Tapos, baba, yan. Okay, isa pa. Kick, boom, twist yung wrist, boom, boom. Yan. Tapos, ganito. Kembot na natin. Kembot. Okay. Yung kembot natin is counterclockwise po muna. Yung pakaliwa. Ganyan siya. Tapos, ganon. Okay? Tapos pag may kamay po, bawal lumabas. Tapos, slide. Boom. Yan. Tapos next, ito, 1, 2, 3. Yun. Ulitin po natin yung mga tropa. Okay, game tayo dun sa pag ganon, tas ganon. Ha? Okay. 1, 2, circle, inayos ko. At sinagmit ko ulit. Tapos, laging ay pwede na palang lumabas. Tapos, kembot. Bawal lumabas. Tapos, like, swabe na. Okay? Tapos, ito siya. Yun. Yung pag-ganun po niya, una, pakanan muna. Pakanan to, yung kaliwang kamay. So, kanan, kaliwa, kanan. Tapos, yung paa naman po, kanan, kaliwa, kanan. Tapos yung ulo, parang gadala siya. Okay, so 1, 2, 3, move. Okay, tapos nun, pwedeng lumabas. 3 beses yun. Okay, parang pwedeng lumabas. Tapos, yan, bawal lumabas. Tapos, point sa kaliwa. Okay, tapos, harap. Bilang kayo ng ilang segundo bago marap. Tapos, 1, 2, 3, para gano'n. Tapos, hinggang malalim. Yan, tapos, lakad sa kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa. Yun, okay. Ulitin po muna natin yung last part, mga drops. Okay? Ganito siya. Yung may inayos ulit ha. Okay. Inayos ko. Yung doon ng classroom nyo. At sinagmit ko ulit. Ay, pwede na palang lumabas. Kembot. Slide. Tapos, lumabas. Tapos, yan.
points sa kaliwa. Tapos bilang ng konti segundo, harap, hingang malalim. Tapos, lakad. Yun mga klops, natapos na natin yung tutorial. And this time naman, sayawin natin siya mula sa mabagal hanggang sa normal pace or speed niya. Ayos ba? Ayos na ayos. Game, tara. Kayang-kaya to. Sa klaseng may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung ulo ng klasong nyo at sinabimit mo ulit. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas. Malambot siya. Mabagal ko muna ah. Tapos, bawal lumabas. Sapat. Mag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka. Yun, ang pinagbabawal nila. Tapos, boom, nais ko at sinabi ko ulit, ay, pwede na pala lumabas. Kaya what? Bawal lumabas, bawal lumabas, bawal lumabas. Suave. Bawal lumabas, bawal lumabas, bawal lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas pala. Tapos, bawal lumabas. Point sa left, harap, hingang malalim, lakad. Yes, ayun mga tropa. Ngayon, doon na tayo sa normal speed niya, okay? Okay. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabing ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung ulo ng classroom nyo at sinabimit mo ulit. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas, bawal lumabas. Pwede lumabas.
there you go mga katropa. Yun, post na natin ang ating yaw sa sana toguns nyo to. Ang ating girl tutorial. Balik-baliktad pa, no? Parang etneb-etneb. Ayun, putek. Kabaliwan mode. Ayun, sana po nakuha niyo siya at elib naman ako, nayakang-yakang yan, di ba? So, yun po, sana nagustuhan yung mga tropa. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment na rin pag may time. Ayun, yun. Pwede nyo rin po send sa amin yung link ng dance cover nyo ito kung sakali gagawa kayo para masuportahan din po namin kayo. Pabalik, di ba? Sabi nga, spread the love. Okay, until next time po mga katropa. Peace and love. We love you all. Bye-bye po. Maraming salamat ulit. Sorry naman sa kwintas kung umaano na sa liig ko. Sige po, bye-bye po ulit. Thank you.